Hi, Max! Hello, good evening. Good evening sa iyo, Max. Max, sige, diretso na tayo sa pag-uusapan nating dalawa. Anong may paglilingkod ko kay Max at napatawag sa usapang LDR? Oo, kasi hihingi lang sana ako ng advice. Mhm. Kasi 8 years na kaming married ng husband ko. Okay. Pero parang kasing parang hindi ko alam kung yung sarili ko ba ang problema o siya or mataas lang ba yung expectation ko. Parang Okay. ganun. Kasi parang nakukulangan ko, parang feeling ko wala siyang pangarap sa buhay, gano'n, wala Yan. gano'n. Medyo nagro-robotic tayo ng onti, Max, ha? Medyo nahihirapan ako. Kung kaya lang humanap ni Max ng mas maganda-ganda pa ng onti na signal dyan, mas masaya. Okay. Hanap lang tayo Oo. ng signal. Oo, okay na. Ayan, mas okay tayo, Max. Okay, tapos, bakit? For 8 Yun. years, paano mo nasabing si kuya ay parang walang pangarap sa buhay? Parang kasi, yung kontento na siya sa kung ano yung sitwasyon sa ngayon. Nakakaraos naman, pero alam mo yung parang day-to-day survival, parang Mhm. gano'n. Na lahat naka-budget, parang gano'n, na sana parang ako na iniisip ko sana one time bus gano'n ng medyo beyond the budget, gano'n, Okay. hindi ka magi-guilty kapag kumain ka sa labas, Okay. gano'n. Kasi alam Tanungin mo ko lang, may no, budget, Max. parang gano'n. Oo. Kasi if I'm not mistaken, financial capacity yung pinag-uusapan natin dito. Kumbaga, yung lifestyle na meron kayo for 8 years, para sa'yo, unsatisfied ka because kung paano kayo nagsimula ng 8 years, paano kayo nagsimula 8 years ago hanggang ngayon, ganun pa din kayo halos. So, matanong ko lang, for that 8 years, ano bang trabaho ni hubby? Call center. Call center agent. May anak? Dalawa. Dalawang anak. Tapos yung mga anak ninyo, high school, elementary. Isang elementary, saka isang hindi pa nag-aaral. Sanggol pa lang, baby pa. 3 years old. So medyo growing ang family. Tapos for 8 years na yon, ang trabaho talaga ni hubby ay isang call center agent. Oo. Oo. Tapos ikaw, Sa online. online shopping? Buy and sell. Buy and sell ka. So, sa mga efforts ninyo, kahit papaano ba, sa tingin mo, nakakaipon-ipon kayo? Nagkaroon na ba kayo ng sarili nyong bahay? Ano bang naipundar nyo na for 8 years? Kasi hindi din naman biro ang sweldo ng isang call center agent. Tapos kahit papaano, yung buy and sell, kung magaling ka talagang mag-PR, kung magaling ka talagang magbenta, medyo malaki din naman talagang kikitain nyo. Oo. Meron naman. Okay naman. May savings naman. Ganon. Kaya lang, hindi lang enough para parang makapag-share sa, halimbawa, sa family. Ganon. Tapos, hindi ko alam kasi kung ako yung may problema kasi baka masyado rin akong tight sa budget. Kaya feeling ko nakukulangan ako. Paano tight ganun. sa budget? Parang nasa point lang ako ng buhay ko na parang confused ako kung may problema ba talaga o parang depressed lang ako or parang Baka naman nabobore ka lang sa buy and sell mo. Hindi kaya? Kasi for 8 years, parang wala kang dyan . Kumbaga, wala kang interaction with people. Hindi siya office job. Hindi siya yung tipong papasok ka sa isang lugar, makikipag-mingle ka with a lot of people. Most of the time, that's a work from home. Or all of the time, that's a work from home. Magkakaroon ka lang ng parang daily transaction or magkakaroon ka lang talaga ng chance to socialize with other people kapag ang deal ninyo ay meet up. But in your case, malamang sa alamang, kung buy and sell to, mas madali sa'yo ang shipping. Oo. So, hindi kaya for 8 years, hindi naman sa nakukulangan ka kay hubby kasi for 8 years na call center agent siya, kung hanggang ngayon agent pa din siya, hindi supervisory level ba to? Hindi ba siya umangat na TL? Hindi ba siya umangat na parang floor D? Naangat naman.
Napopromote naman. Ibig sabihin, merong progress kay kuya. Kumbaga, nagsusumikap siya. May dalawa na kayong anak, nag-aaral na ng elementary yung isa. Yung isa, though kakapanganak pa lang yan, kumbaga 3 months. 3 months or 3 3 years years. old? 3 years old. 3 years old. Isang taon pa, papasok na rin yan sa school. O, diba? Yun nga yung iniisip ko na parang lumalaki sila, lumalaki yung gastos, gano'n. Pero parang yung budget namin, parang hindi lumalaki, gano'n. Di mo ba siya natanong kung wala bang mas magandang offer sa ibang kumpanya? Like for example, try mo kaya lumipat sa kumpanyang to, parang mas malaki yung kaya nilang i-offer. O meron naman sa yung sinasabi si Hubby na parang gusto ko lumipat ng kumpanya. Parang mas malakas yung i-offer sa akin. Kaya lang, parang meron naman siyang mga ganun na thoughts, pero parang walang action, parang ganun. Bakit walang action? Kasi hindi niya afford mawalan ng trabaho? Actually, kasi, for 3 weeks, parang nabakante siya. Kasi nga, nagka-issue sa dating work niya. So, yung sa 3 weeks na yun, parang naisip ko, bakit hindi siya nag-iisip na magka-sideline, parang ganun. Kasi for 3 weeks, wala siyang income, ganun. Pero ngayon, kaya-start niya ulit, nag-i-start ulit from square one, parang ganun. Okay. Kaya so, Ano bang in-offer mo sa kanyang sideline? Meron ka bang naisip? Like for example, mahal, bili kaya tayo ng maghulugan kaya tayo ng car. Kasi medyo mura-mura pa yung pagkuha ng car, mahal eh. Maghulugan kaya tayo ng car. Mag-grab car kaya tayo. Kung hindi man, ano bang mabenta at magandang business sa Baguio? Magano kaya tayo mahal? Parental kaya tayo ng bike? Tignan kaya natin kung paano to kikita. Paano kaya mahal kung magpatayo tayo ng dyan, 2 kwarto? Kasi ang lakas ng kita ng apartments and apartel sa Baguio kasi ang daming umaakyat ng Baguio So, maglagay lang kayo ng 2 kwarto, okay na. Kahit pa paano, meron dyan pupunta at pupunta. So, nag-offer ka ba ng ganong idea? Hindi ganon kalaki kasi ang budget. Pero kung ganon. meron kasing ganong idea, ang budget mapaghahandaan, mapagtatabihan, habang bata pa yung isa. Pero kung wala kasing idea na nilalagay on the table, syempre, ang iisipin lang ni Hubby, sakto naman to eh. Okay naman kami. Kumbaga nagagawa ko naman yung responsibilidad ko. Kahit pa paano na nakakapag-provide naman ako, siguro naman maiintindihan niya na yung 3 weeks lang yun. 3 weeks lang naman ako na bakante. Hindi naman ako bumakante ng ilang buwan. Hindi naman ako bumakante ng taon. Linggo lang yung binilang, balik agad ako ng trabaho. Dahil responsibilidad ko na alagaan sila. Responsibilidad kong makapag-provide sa kanila. Yun nga lang, he needs a little help. He needs a little push. Oo, kung manggagaling yung idea mula sa asawa, kung manggagaling yung magandang thinking mula sa asawa, kasi ikaw yung may idea sa business eh. Ikaw yung merong, sa inyong dalawa kumbaga may thinking when it comes to earning more. Kasi ikaw tong nagbe-business, si kuya kasi he's more of stability eh. Sa stability siya nakabangko eh. Kung ano yung stable income. Ang importante sa kanya, every single day, alam niya na meron siyang mailalagay na pagkain sa hapagkainan. So dahil ikaw yung may business proposition, ikaw yung may vision for business, may vision for earning more, dapat sa yung part 2. Dapat ikaw yung nagsasuggest sa kanya na mahal, ganito. Sa kada benta ko, magtatabi ako. Sabihin natin 500. Sabihin natin mahal sa loob ng 1 buwan, makapagtabi ako ng 5,000. Diyan sa sahod mo, dahil binabudget naman talaga natin, tabi din tayo 5,000. Mag-ipon tayo, ito yung target. Isang tricycle, kunyari, isang tricycle yan, mahal yung target. Targetin natin yung presyong yan. Kapag na-target na natin yung presyong yan, mahal, bili tayo ng isa. Kumbaga, ikaw na nasa bahay, mas may time ka kasi to think eh. Siya kasi, ang kailangan niyang gawin, pumasok talaga sa trabaho. Kasi he needs to be stable for you guys eh. Though naiintindihan kita na it's as if wala siyang parang pangarap, gusto mo siguro mag-venture siya. Kumbaga, hindi naman sa gusto. Kumbaga, thinking mo or hoping ka na si Hubby ay yung tipo ng taong brave enough para, kaya dalhin ko sa abroad tong talent ko sa pag-call center. Pumasok kaya ako sa isang BPO na international yung calls.
Kumbaga Yun nga, yung sana may ganong thinking. mm, Pero parang wala kasi, parang mm. ganun. Kumbaga Yung siguro, parang pag tinanong ko siya, "Oh, ano sa tingin mo? Anong idea mo dito?" Ang sasabihin niya lang sa'kin, "Ikaw bahala. Ano sa tingin mo?" Puro mm, gano'n. Parang feeling ko ako lang yung nag-iisip, ako mm. lang yung alam mo yun, yung gano'n. Kaya lang, yun nga lang kasi kumbaga, yun nga, katulad na yun na-explain ko sa'yo kanina, si kuya ay nakafocus sa stability ng family. Though naiintindihan ko, you wanted to grow, gusto mong mag-think outside the box siya, may takot siya eh. Meron siyang meron siyang mga anak eh. He would rather be stable than risk everything he have. Than risk kung ano yung meron siya now. Kasi alam niya kung anong meron siya now, it's enough. Enough pa siya. Kung kakailanganin niyang mag-level up, doon niya ini-aim sa kung naasan na siya. Kasi alam niya, may sure ball na siyang income doon eh. Ang i-aim niya lang ay yung hierarchy ng posisyon. Maging TL, maging supervisor, mga ganun lang yung ini-aim niya kasi alam niya, doon lalaki yung sweldo niya. Kasi andun yung strength niya eh. Alam niya nang doon siya nakakakuha ng pera eh. Kumbaga doon kasi nakafocus yung utak niya sa stability. Kasi syempre may anak siya. Ayaw niyang mag-risk, baka kasi mawalan siya. Mas maganda sana kung pareho kayong may stable job, everyday income. Pero yung business mo, alam naman natin, hindi tayo araw-araw may malaking benta, tama? May mga araw na parang isang linggo na, hindi pa natin nako-close yung deal. I know how to sell online. It's not that fast. Hindi ganun kabilis. Hindi din ganun kabilis bumili. Minsan makikipaghagel ka pa. Yung hagel, pag nabenta mo, parang lugi ka pa. Diba? Hindi siya stable. Si kuya ay nasa stability. Kaya nga ang sinasabi ko sa'yo, since ikaw yung nag-i-aim ng more para sa family ninyo, I think this part should be you. It suits you, Max. Actually, it fits you. Ikaw sa inyong dalawa yung nag-think ng outside your comfort zone eh. At ikaw yung may capability to do that. Kasi ikaw yung nasa bahay. Ikaw yung nagbabudget. Ikaw yung nakakakita ng daily income. Ikaw yung nakakakita ng mga daily savings. Siya hindi niya yan maiisip eh. Ang naiisip niya lang pumasok sa trabaho, ayusin yung trabaho, i-aim yung higher position. Yun yung thinking niya, Max eh. Andun nakafocus yung utak niya eh. So, ikaw na yun, Max. So, kumuha ka ng isang vision yun ng business and then you talk. Ang pinakamaganda kasi dito, Max, sa asawa mo, he talks. He communicates with you. He listens to you. He trusts your judgment. Yun yung maganda sa asawa mo, Max. Hindi siya nang weng-westyon. Saan mo napunta to? Saan napunta to? Kumita ako ng ganito, bakit ganito? Hindi siya ganun, Max eh. Sinusuportahan niya kung ano yung thinking mo kasi nagtitiwala siya na yung asawa ko magaling sa pera. May business eh. So he believes in you. Hindi man siya nagsasalita, Max. He believes in you. Siguro nga meron siyang takot na puso para mag-risk. But in a good reason kasi. Meron siyang rason as to why takot siyang mag-risk eh. Kasi alam niyang meron siyang pamilya to provide to. Alam niyang meron siyang pamilyang kailangang buhayin. Alam niyang this is not the time para mag-risk siya. Hindi to yung oras para sumugal siya. Meron siyang 2 anak na kailangang pakainin. And that's a good father and a provider right there. You are lucky, ganyan yung asawa mo, and you're lucky, your husband is also lucky to have someone like you. Kaya lang, you are 2 smart people, you are 2 bright people, all you need to do now is to work together. Sa tingin ko, Max, kapag naging ganyan na yung mentality mo, ganyan na yung vision mo na, sige, ikaw sa stability, para alam nating may fallback tayo. Hindi natin isusugal lahat ng cards natin. Magtatabi tayo. At hanggang may stable job ka, okay tayo. May income tayo every month. Kailangan lang natin kumuha ng sobra. Kailangan lang natin kumuha ng more. Ako gagawa ng paraan, mahal. Gets mo ko? Kung ganyan yung gagawin mo, Max, magiging successful kayo ng asawa mo. Kasi yung asawa mo, hindi na napapagod mag-provide. Hindi napapagod magtrabaho. Hindi napapagod mag-aim for a higher position kasi alam niya mas malaki yung sweldo. Hindi siya napapagod to provide for you. Ikaw naman, hindi ka napapagod to look for a brighter part ng buhay ninyo. To look forward sa success. To look for a greener pasture. So, if you'll just work together,
you guys will be successful. Wag mo lang siyang tignan as kahinaan ng asawa mo. Tignan mo siya as strength ng asawa mo. Yung asawa mo ay focused. Focused yung asawa mo. And that's a good trait, ate. Hindi yan bad trait. Gets mo ko? Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa asawa mo, Max, and I'm sure ang dami nagsasabi dito na you are lucky to have your husband and your husband is lucky to have you. Actually, parang perfect pair na nga kayo, Max, eh. If there's something you wanna tell your husband na hindi napapagod, to work hard, to work very, sabi natin, diligently para sa pamilya nyo, para sa mga anak nyo, para sa'yo. Anong gusto mo sabihin sa asawa mo? Sorry. Kasi hindi sa ako masyado makapagsalita kasi nagising yung baby tapos nagising siya. Kaya nandito siya ngayon sa harap ko. Ay, talaga ba? Andyan siya? Oo, nagising. Hindi niya alam na tumawag ako. Andito pa lang sa harap ko. Sorry. Kasi na-underestimate kita. Na at least ngayon medyo na-enlighten ako dahil siguro kailangan ko lang talagang mailabas. Siguro wala lang akong nakakausap para i-voice out kung ano yung nasa isip ko, ano yung nararamdaman ko. Ganun, at least ngayon medyo na-enlighten ako yung na nasa akin din yung problema na hindi ako nako-content na hindi ko nakikita kung ano yung kaya mong gawin for the family. Sorry. Kung pinag-isipan kita, pinagdudahan kita na hindi mo kaya mag-provide para sa family. Yun lang. Max, hindi yan pagkakamali. It's a good trait. Yang ganyan mo, wag mo siyang tignan as pagkakamali, wag mo siyang tignan as kabawasan ng pagkatao mo. You are just looking for something more para sa pamilya mo and that's not a bad trait. Wag mo lang siyang i-enhance or wag mo lang siyang i-practice ng sobra to the point na hindi mo na na-appreciate yung asawa mo. You need to appreciate him. Kasi he appreciates you so much. That's why minsan ikaw na yung nagde-decide for your family kasi sobra kanyang pinagkakatiwalaan. Max, mahal ka ng asawa mo. Mahal niya yung pamilya ninyo. So mahalin mo din sila katulad ng pagmamahal sa'yo ng asawa mo. Okay? You have no problem actually. You have a beautiful family, Max. All you need to do now is work together. Okay? Thank you. Maraming salamat, Max. Ingat kayo dyan sa Baguio, okay? Salamat, Okay, Max. thank you.